Mingi og akong palibot sa ako ang kahadlok. Dito asik ang aninit mo sambang nating urok. Mingi og akong palibot sa ako ang kahadlok. Dito asik ang aninit mo sambang nating urok. Naratol ang kadaghanan sa pagang ng miulbo. Naghilila kay sa gidangatang daw murag di impyerno. Di kayo na titilapan na, di kuyanap na, di dilaan na. Ibagtingan nga kung dunggan sa kalisang, nagkapuligi og alsa sa mga butaan. Apa na ang uban, nagpanaid lang biyay, mga kawatan nang layak sa talipay. Yun kayong lantaon ng santo ninyo, samtang nagpahiti ang mga demonyo. Mga kalamidad sa atong katilingban, bisa ka sa lupad, ilang pahimuslan. Di kayo na titilapan na, di kuyanap na, di dilaan na. Syagit sa nagtuhiraw ang uban daw na amang, bahalag mga pagaw ug matikanggang. Buhaton ang tanan, bahalag magkagidlay, magusa ang tanan sa pagtinabangay. Fire prevention man sa taga-Sugbo, pirming ipahinom doon sa mga bumbero. Mga kalamidad sa atong katilingban, ang tanan masulban kung mag-amping ang tanan. Kay di kayo na titilapan na, di kuyanap na, di dilaan na. Kaabag sa kanunay ang katapusang mga fireman. Apan di pun magsilbi kung ikaw ay magkabanang. Kadatoy ang fire prevention, Manila tagipahimangnuan. Wa ko'y nakitang dautan kung kita magkahiusa. Lilain lagi. Nag-uniform na narino nga po. Pero suwi
Lilay Hindi ito. na pre. Lilay ito. Pisyon ba? Nato overall ba? No. Bon na. Dahil di ba? Naam na ko to dahil. Overall na. Do by court. Natuloy din. Mura ka. Mag-bring yan na po na pre, t-shirt. Mahal kayo na. Ade, hindi na mag-overall to. Mga natin sa overall. Asa po sa ano. Apoy ka naman sa t-shirt sa. Ako ito t-shirt ako hon lang. Kupin mamadbing. Hindi ako mas tinito. Iparis ba? Last. Line. Napalay. Mau mo ng ternero. Puro magkaraang bayot. Mura Sara Duterte. Ay, yata puro spades game ba? Sorry, Rod. May pakot-ibutan ng taunting ngayon? Mamawan ka mag-isa na pre. Lagi tayo. Masa ko na hunasan? Wah! Nakilid lang gamay. Ikaw lang ulit. Umada sa resolution. Alin si kasi ang problema. Pastor na. Ayan. Formal kayo ba? Rax di gitu deh. Serius ba doon? Lagi ada itu kau. Try. Dagan gi, kuintas yun. Wala mo trabaho. Nagkuhan pa? Nagkuhan pa? Tuan design. Wala, ang t-shirt na rin, no? Pre, Ipalit siya, wa? nani mo t-shirt o German? Nano? Ipalit siya t-shirt, wa? Wala man. Ay, laro niya, gawin na palit. Pangisa ra. Bali na mi siya ron no, siya ang tato dito no. Ako tato kaya Yang tuman, Yang biyo kita ba? ba? Sakto man ko, biyo. Pagkaganap ng clay ba yun, basta makukuha na, nindot na kayo. Hindi to pa ako ni GR atong mo. Yang madungan naman sa siya sa kuwan. Ah, okay. Madungan na may kuwan. tanong kamera pre. Ang gamay ko ang Para isip pus-pus ko Ginoo ba yan ero sa lihan gambot. Wak. Kaya tagpuntuman. Ili na. Imo nag-isip pra. Wala ra akong kuwan ra. Dapat ko yun. Kaya mo na patulungan. Wala mo. Pwede ha? Pwede mo ako ba? Yawa. Hindi sa kita na mag-uutang ambag na. Oh, Mag-uutang ambag ba? Pwede na na pre, nag-live. Ano, mag-uutang straight by straight. Ano din siya ibig Naka kasi yan. Awan ni Peter. sige ko na ko. Magkuha clip ka daw sa ba? Namoy lang sa tagsa wala. Wala si Renora. O ikaw, nakakaya ba? May rin ko kasi pra na. Natukar naman niya sa una di ay. Dugay na kayo din. Nindot pa sa kuha ang silpo no? Doon ka lang sa nindot mo sa mukha nila.
Gagawag. Mo na nakabakti sa kuan. Magsing ka kay tunayan na lang imong buha kay di ka kadungo. Oh, ay mubun na lang buha. Ay, Itaw. dahil may mga na symbols. Kaya kahit tsura, itlog ba? Pagkaya na may lahat noon. Hindi ako na kaya tapagay. Nadilit ko ang ba? Ako na makakuha. Dito ko naman, naging symbols na ba? Ako, lang ito. Pwede itong gihuwat niya. Ang problema kay Kuan Mangot, ang sounds pa matabunan, ba rin siya ka-timing niya. O siya guide. Puro na magsi Marlito. No, yun na yun. Oo. Ang na lang yun ba? Mura na lang yung ginamit ko. Di ba Kuan, mo sa sounds? Hindi, nasa yung mga pakrila mo. Sa tinawag na mo, hindi na kasi mga pakrimban. Di, hinero sa ginawa yan. Ako siguro. Sige ba? Ikaw mo, nandito po na. Nasiyang sa gusta ba ba? Sigan na yun yan. Pinebre ba? Pantayin niya ba? Ano yung bitaw na part? Kasi to? Oo. Nakita ang refleksyon sa drum sa cameraman. Sa cameraman ba? Ah, mabang. Nakita. Basta rin nakita. Ribalya. Saan mo naging battle tinuoy sa? Yung battle tinuoy yun ba? Magi, okay rin ang wat tuloy. Nindot na lang gawa tagi. Di ba, sunod na yung gibuhon ba? Pwede na ka ng kung ano. Dito sa pagi, kaya ilan mo rin lagi mo nag-visit video battle ba? Ano? Ginan siya pang banda. Kaya natuwa ko itong live performance ba? Dili mo naman di ay. Sudlin ako, Bor. Katong video ni mo, Bor. Bomero na ay sunog. Saan siya number one? Ningiyog akong palibot sa ako ang kahadlok. Dito asik ang aninit mo sambang nating urok. Naratol ang kadaghanan sa bagang ng miulbo. Naghimila kay sa gidangatang daw murag di impyerno. Di kayo na, titilapan na, di kuyanap na,
sa